dahilan ba po kayong tatrabaho? Anong experience nyo dito? Nagtatrabaho para sa church. Ayan. Yes. Gumagawa kami. And then, syempre, para matapos agad. Masaya ako dahil nakakatulong ako. Ate Ina. Dahilan po kaya ako nagtatrabaho dito para sa kingdom ni Lord. And ang Yes. experience naman dito is masaya naman siya na nakakatulong ka, di ba? Amen. For the glory naman ni Lord, di ba? Amen. Siyempre, to glorify the Lord. Amen. Fun. Kasi I know our labors natin saka hindi naman yung church yung binubuo natin kasi we are the church. Kailangan natin as a church ng building kung saan makakapag-fellowship tayo to one another. Kasi sabi ng Lord, have fellowship to one another in the blood of Jesus Christ.